tela nawawala na nga sa katinoan nitong si George, lumabas ito ng bahay. Patuloy na naglalakad at hindi niya na namalayan na nasa malayo na nga siya. Mabuti na lamang at nakita ito ni Sam. Yan, nabigla na lamang tumatawid itong si George. Tela ba wala ito sa sarili. Mabuti na lamang at tinulungan niya ito, kung hindi ay nasagasaan na sana. Sinigawan siya ni Sam na kung ano ang kanyang ginagawa sa kanyang sarili. Nababaliw na ba siya sapagkat gusto niyang tapusin na ang kanyang buhay. Huwag umano siyang magpalamon sa kanyang kalungkutan. Kung namatay siya nung time na yun, eh paano umagawa ang magiganti kung wala na siyang buhay? At hindi nga nagtagal, dumating din ang mga kamag-anak na nitong si George. Nilan na nga siya. Halatang wala sa sarili itong si George. Pinasok na nga siya sa loob, desperada at frustrated, hopeless itong si George. Samantalang itong si Galvan, parang gustong saktan itong si Sam. Sinisisi niya at tela, pinagbibintangan na naman niya na anong ginawa niya dito kay George kung bakit nagkaganoon. Mabuti na lamang. At ang bodyguard ay nakapagsalita na wala itong ginawang masama kay George. Magkos ay tinulungan pa niya ito ng hindi masagasaan dahil may taxi nga na paparating. Sa kabilang banda, totoo pala talaga ang sinasabi nitong si Sophia, kung saan posible nga na may kinalaman ng kanyang ina sa patayan na nagaganap sa loob ng palasyos. Lalo't hangad nito na mapunta sa kanya ang kayamanan. At gusto nito na mawala lahat ng mga palasyos at matira na lamang ay si Sophia nang siguradong mapasa kanya ang nararapat na sa kanya. Sa sobrang kaguluhan nga ng loob ng palasyos, nalilito na ang lahat kung sino to ba talaga ang totoong salarin. Ngunit papaisip naman sila nang makita nga na kay Vivian ang naturang vintage mask at tinatago-tago pa niya ito. Kinakausap pa niya ito na nagtagumpay siya sa kanyang mga plano. Siya ang may dahilan kung bakit tuluyang namatay itong si Francis. Kagagawa niya pala ang lahat. At ngayon ay susunod nga niya ang buhay na nasa sinapupunan nga nitong si Sam. Isang palasyos din para matitiyak niya na wala ng ibang palasyos na makakatunggali itong si Sophia kundi siya na lamang magmamana sa inaasam-asam niya na kayamanan. Samantala, makakahalata naman ang mga investigador na nag-imbestiga sa kaso nga ng mga palasyos. Dito ay malalaman nila ang kotse nga na ginamit ay nagamit nga nitong si Vivian ng mga oras na iyon. Nalaman nila dahil doon sa registration kung saan nakita nga ang ID nitong si Vivian. Kaya doon nila natuklasan na posibleng si Vivian ang may gawa kung bakit namatay nga itong si Francis. Subalit wala nga doon ang kotse sapagkat nirintahan lamang ito ni Vivian. Kaya naman minungkahin nila na kailangan makita ang kotse nang sa ganun na masolve ang kaso nga nitong si Francis at tuluyang makulong itong si Vivian. Oras na nga kaya na magbayad ang gold digger na si Vivian at sa kulungan na nga kaya siya magsiselebrate ng Pasko para pagbayaran ang lahat.